abogado sa korte. Magmumukhang katawa-tawa yung fiscal na magpe-present nitong tao na ito sa korte. So sir, ang intention nyo, parang to prevent na madala pa nga sa korte dahil para... No, I'm just correcting, kasi sila, they can do whatever they want di ba? Whether mukha silang katawa-tawa o hindi, gagawin nila eh. Pero itong sa akin, kinokorek ko sa publiko yung create na impression nito ni Bicoy na merong ouster plot yung mga kritiko ng Duterte administration na through itong paggawa ng mga videos na scripted daw. Pero ito nga, pinakita ko ilang ebidensya na pinabubulaanan yon. Hindi totoo yon. Walang ouster plot. Nakikita nyo dun sa video, dun sa mga text messages, and dun sa signed affidavit niya, notarized affidavit, na lahat sa kanya galing yung mga akusasyon niya na nilabas niya sa mga video.